Isa ang City of San Fernando sa mga lugar sa Pampanga na patuloy ang pagtaas ng kaso ng novel coronavirus disease. Ito lamang May 4 nakapagtala ng 34 na panibagong kaso ng COVID-19 sa syudad. Dahilan upang pumalo ang kanilang active COVID-19 cases sa 1,054. Pinakamarami ang naitala sa Barangay Dolores na may 145 na aktibong kaso. Habang isang kaso na lamang ang binabantayan sa Barangay Santa Teresita. Dahil sa nakababahalang pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa syudad, muling ipinaalala ng mga opisyal ang pagbabawal ng mass gatherings o anumang aktibidad na dadagsain ng mga tao. Maging ang City Tourism Office inirekomenda ang pagdaraos ng virtual events o mga pagtitipon via online. That's part of the innovations that we need to really implement in the future for all other events of the city government and of course even private events din. Malaking bagay umano ang paggamit ng mga bagong teknolohiya upang maiwasan ang COVID-19 transmission. These are very creative ways and safer ways for us to celebrate milestones, not only at the personal level but also as a community. Base sa investigasyon ng City COVID-19 Task Force, may mga insidente sa lungsod na sa mga idinaos na party nagsimula ang hawaan. Kaya naman doble higpit na ang mga kinauukulan at ibinaba na sa barangay level ang monitoring ng anumang kaganapan sa kanilang nasasakupan. In fact, meron tayong mga documented cases dito na nagkaroon ng kasal o kaya ng birthday party at doon nagkakahawaan yung mga members of the family. Base sa latest COVID-19 bulletin ng syudad, 3,953 na ang naitatala nilang confirmed COVID cases. 1,054 ang aktibong kaso, 2,778 ang recovered at 121 ang namatay. Gayunpaman ang pananatili sa bahay kung wala namang essential activity ang pangunahing layunin kung bakit patuloy pa ring umiiral ang household lockdown sa buong Pampanga. Una na ring nag-abiso ang provincial government na kahit kamag-anak ay pansamantalang pinagbabawalang bumisita sa bahay ng kanilang kapamilya. Rainiel Pawid, CLTV News.